So, for today's vlog guys, ay ang pagkukulay natin o pagdaday ng ating buhok from blonde to black. So guys, today, kung makikita ninyo, black na po ang buhok natin mula po sa blonde and ash gray color. So, paano po natin ginawa maging black ang ating hair sa murang presyo lang? Okay, ito ay sa pamamagitan ng... Oh, palitan. Sorry. Ito. Okay. Papakita ko up close yung product. Nabibili lang po siya sa mga market, no? Small market. Wala yata siya sa malalaking bilihan or grocery stores. Pero sure ako sa market ninyo, merong nagtitinda nito. Okay guys, yung kulay ng buhok natin, ipapalitan natin ng black. Guys, ito po ang ginagamit nating hair blackening shampoo para po sa ating buhok na mura lang po at effective.